Patay ang isang 52 years old na ginang matapos itong pagtatagain at pugutan ng ulo ng mismong bayaw niya sa barangay Himaga, Guwa, Camarines Sur, pasado alas 2 ng hapon nung ika-2 ng buwan ng Marso taong 2024. Sa ulat, naglilinis di umano at kumukuha ng gulay na gabi ang nasabi ng biktima na kinilala sana sa tawag na Vicky. Sa kanilang fish fund nang dumating ang suspect na bayaw nito, armado ng itak, at dito na pinag-umpisang pagtatagain ang nasabi ng biktima. Pagkatapos ay pinugutan pa ng ulo at itinapon sa layong 15 metro ang layo nito mula sa katawan ng biktima. Ayon pa sa ulat, away sa lupa ang tinitingnang sanhi ng krimen. Sumuko naman kaagad ang nasabi ng suspect sa mga otoridad at sa ngayon ay hawak na ng Guwa Municipal Police ang nasabi ng suspect. Sa video ni Kids Choy Rivero, makikita ang dalamhati ng pamilya sa pagpanaw ng kanilang ina na hindi umano kinuhaan ng Diyos, imbes kinuha ito ng tao kung kaya't sila ay nagdadalamhati sa nangyari sa nasabi ng misis. Ito naman ang video kuha ni Kids Choy Rivero. Dapat may laganan ka mo. Yan ang sako, ang laga ng dago. Diyan po yung isang bahagi ng katawan. Nandyan po hindi ko po siguro maaaring makita nyo kasi baka po kuhan. Yan. Ayan po. Kinukuha na nung taga-punarya. Po. Bahagi po ng kuhan. Bahagi po ng katawan niya. Yan. Yun na yung sakong ano, yun na yan. Ilag dito. Ilag dyan sa inutan. Tapos takloban pa. Yun na po. Yun na po. Okay na. Piling nanlaban man siya, nagdipinsa man. May tama man sa kamoto. Oo, may tama. Kasi nahiling niya sigurado so pag kunya sa iya eh. Oo, nahiling niya. May tama po yung kamay. Makuha man po ang hustisya ang magulang ko na makuha po yung daga minanita. Yun naman sana po. Yun naman po yung kang kinagadan niya. Hindi po inindaga yung Dunoy. Yun po, may deed of self po na original po. Tapos aram din po yung na si mama ko na nagbakal. Tapos ang papa ko. Yan ang mga pudang kasabi. Ibanggitan mo si Rapidol. Tangan yung baka makapatid. Sa Rapidol po sana matabangan nito po kami sa samuyang problema na ang magurang ko po, tinaga po digdi sa samuyan sa diring daga na nagagabi-gabi lang po. Nagkukuha lang po ning natong nangani pong may panghulog po sa pag-utang niya po ning card ta. Tios lang po kaming tawo. Minsan po maya po kaming bagas. Naghahanap lang po kami. Kung isang kahit ka lang po natin sabi. Tama, iman po kami tikakaw na ni Search na. Ang mga magurang ko po, may iman pong mga trabaho. Kami po, nagkakaralasin man po kami. Dawa po balong ka magurang ko, dahil na po kong nag-aagad. Kasi aram ko po ang sakit ng magurang ko. Sana po, matabangan nito po kami na makuha na din po inindaga na nita. Tigaangin po ang mga tugang kang papa ko. Aram din po ninda na binakal po. Gusto pong bayadan ng mama ko tapos papa ko ng 150,000 para hindi sa daga na nita. Ngayon magpurong na po sa mama. Pero day mo po, nagdugot ang mama ko. Pinagalang po ninda daga na ni. Ngunyan po, na hindi na po nagadan ang mama ko. Sana matawan mo po hustisya ang pagkagadan yan na babawi na din po nindaga na ni. Ang pinagalang ang mama ko, tayo di na din po siya nagadan. Mawalo na din po sa buhat nila. Day mo ko ang tigog laban niya. Sana marabang at tabangan yun na po kami Rapidol po. Sige, Noita. Gawin natin lahat na maraming tumulong. Tapos magkakapatid yan, oh. So, ito bunsong tugang, oh. Yung kapatid na bunso. Tapos yung isa pala lalaki. 4 daw na magkakapatid ito. Isa namang sunog ang sumiklab sa bayan ng Sipukot, Camarines Sur nitong ika-2 ng Marso 2024 alas 4:26 ng hapon sa Sitio Casniman, Barangay North Centro, Sipukot, Camarines Sur. Sa ulat ng Bureau of Fire Protection Sipukot sa pamumuno ni Fire Marshal Fire Inspector Jeremias Mota Jr., nagresponde ang kanilang mga tauhan sa pamumuno ni SFO1 na Romeo Bersuela
alas 4:28 ng hapon matapos matanggap ang ulat tawag sa telepono na di umano isang bahay sa Sitio Kasniman ang nasusunog. Samantala, kagad namang inapula ng mga pamatay sunog ang nasabi ng apoy, kung kaya alas 4:30 o 35 ng hapon nang madeklar itong fire out at nakontrol na ng mga bumbero ang sabi ng sunog. Iyan naman ang ulat para sa balita sa Kabikulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Niyak naman ng DPWH Second Engineering District sa Camarines Sur na tatapusin na ang widening project na matagal nang ginagawa ng kontratista sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur. Ayon kay Miss Mary Glor Ray, Public Information Officer ng DPWH, ngayong buwan ng Marso, taong kasalukuyan, ay sinasabing ito ay matatapos na ng kontratista na nasabing project. Bunsod na rin ng panawagan ng mga taga-Pasakaw at ng local government unit na tapusin na ang nasabing project dahil nahirapan na ang mga biyahero na pumasok at maglabas sa nasabi ng bayan. Sa interview ng Bantayog Media sa tagapagsalita ng DPWH, inamin ito na ngayong buwan ay wala nang poproblemahin pa ang LGU Pasakaw dahil nakako na di umano ang kontratista na kanilang mabadaliin at pag-iigin ang trabaho para mapaganda at maayos ang nasabi ng lansangan na matagal nang tinatrabaho ng kontratista 2 taon na ang nakakaraan. Narito ang interview ng Bantayog Media sa tagapagsalita ng DPWH. Ako naman si Ernie Marfil. Nag-commit na po dyan si satong contractor na tatapuson as possible this March. And hiliunta po yan, i-monitor ta na matapos talaga po ninda. Ma'am, yung original calendar days na yan. Original calendar days kayan. Kami particular, sir, because depende kaya yan sa span ng ano. Pero ibig sabihin nakalampas na ba siya sa calendar days niya supposedly? I-verify ko, sir. Since yan kaya, sir, dawa may naka-indicate na calendar days, may mga suspension yan, may mga time extension yan. Dakol na factor, pwedeng sa weather, pwedeng sa mga ROW issues. So, kung si specific details ta, sir, dahil ko pa itaw sa imo. Pero arog yan kay yan, pag within a calendar day, not specifically talagang nasusunod ito kasi may mga suspension and time extension. Walang ang contractor project. po ang nagtatrabang ng libon ng Aram ko, sir, tulo pong contractors ang dyan, ang nagkapot kayan since medyo harahalaba itong mga span kang roads na ito. Ang sabi po kong LGU pa sa pero itong El Nino naman sa nagkakaproblema. Iyo po yung nag-commit sa tuya na by March tatapusin po nila. Ito pong duwang contractors, medyo okay naman po ito, near to completion na, almost done. And halatunta po ining si El Nino, itong sabi po kang LGU din, na po talaga nag-commit by March. Ma'am, kabisado po kung ano specific na barangay ang kapatang El Nino? Yan lang, sir. With regard dyan, sir, ihapot na po giraray. Baybay, masimbag ta ka, sir, next time. Si specific na lugar na sakop ninda, ang contract ninda. Ma'am, ano po mensahe ito sa mga mga biyahero? Yes po, sa mga taga-Pasakaw po, na nakaka-experience po ngunyan ng medyo kadipisilan sa pag-agi dyan. Maging po si mga turista siguro and si mga masuriming dyan. Naghahagad po kami ng dispensa along with the LGU ng Pasakaw. Kasi po, yan nga ni. Pero po, nagtutubod po kita na sa inot may kadiripisilan. Syempre po, nagtatrabaho na may mga kaulangan. Pero, anong tawag yan? Tutubod kita, naninindigan kita na matatapos po iyan and makakahiling kita ng maray na agihan man kiraray. Hoping po, gabos po kita na maka-access digdayo ning maray since gabos man po kita nagdadyaran sa Pasakaw and nagpapasalamat kita igwa kitang beaches dyan sa Pasakaw na every summer na dudumanan ta and gabos kita naglalaom na maray ang magiging dalan tapasiring. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isip.
sumisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.